Ito guys, may original composition. Ako'y nagtatanong kung bakit mo ito nagawa. Guys, tungkol ito sa mga walang pagmamahal. Inang walang pagmamahal. Go! Bato-bato sa langit ang tamaan mo ang magalit. Nang ako'y isilang at sa pagdilat ng aking mga mata, ako'y nag-iisa, walang nagis ng ina. Aking naramdaman na ako'y nasa tabi ng basura. Ako'y nagtatanong, bakit ba ina, nasaan ka? Sa aking pag-iisa, naramdaman ko na may kumalong at ako'y tinala. Iwan ko kung saan ako mapunta. Aking paglaki, doon ko nalaman na ako pala'y itinapon sa may basurahan. Ako'y nagtatanong, bakit mo ito nagawa? Ano ba ang dahilan? Bakit mo ito nagawa? Di ba kayo naaawa sa iyong ginagawa? Oh, aking ina,
ba naawa? Ano bang dahilan? O aking ina, nasaan ka?